Magkong sa tate? Kakain kami ng mangga. Mukbang. Ay, yung wala. Ilis ko po, store. Are you excited? Ate, nag-request sa atong vlog na pag mag-istorya na ta, dapat Tagalog. Kasi may mga kaibigan ako hindi lang maintindihan. Sige, Sige. Okay. Kuya Iboy. Boy, mag-Tagalog ka na! Tagalog na raw. Kasi mga kaibigan si Mami Ting-Ting doon. Kimi. Kain kami! Kumpang. Mangga! Ito! Ito, mali. Laki. Awa. Jadi batang. Awa. Batang iyakin. Why? Kamu na kami nagkakakin na iya. Dagan ka ayot ha. Ang apple sa iyo. Ang galing wala mo kasabi. Ha? Ano, meron ba tayo? Kami pala po dito. Ito yung kuwan. Hindi mahulog. Ito yung pin. Nasa gawas. Ganoy. Patrami po sila. Mangga. Oo. Si Jamie. Ay, sakit pa ka ng sinihan eh. Sinihan. Huy, butangan pa nagtuyo. Nanay mo pa nga. Booni. Uy. Maayo jud kini mo kuan si ading ba. Hinaw na ka? Nanghinaw no niya nagkuan na pud na bike. Panginaw dito. Bike na pud. Panginaw dito balik. What are you eating, baby? Baby, what are you eating? Hindi po yan, full meal. Ay, suso, piling bata po lagi na siya. Ay, piling bata ka? How old are you? Nay. Okay lang. Wow, how old are you? Ayaw, gunitin ba? How old are you ba? 44 na to. How old are you ba? Dumay po dito. Gitudluan ni mo atin, no? How old are you? Ayun, okay lang. Sa matutuyo, tapos... Ay, okay lang. Sukar galing Saudi. Tapos, ginamos. You. Kinagano na natin. Oy, naghugas kayo ng kamay? Kahapon. Tingin. Tapos na akin. Uy, kuya, naghugas ka kamot? Katrabong yagi naging anime kay ni bless ang tuyo. Nami bless ang tuyo. Sanggakupan, ito. Mga sanggakupan. Mga kungki. Pagkani na human. Wala, may ako nabing wala ako nagpatay. Ay, vlog. Ikaw naman sa mong ingon na may pagbalik sa vlog. Sige natin. Once already go. Maayong pagbalik sa among vlog. For today's video, mukbang mango. Pwede na. Sige ba yun? Hindi mo pa tumutin. Rams vlog. Hello. 16 ha? Rams Ventures. Tarang! Ay, butin man nakuha nila, balang. Ito. Pila ko na. 65 man. Eh, refill di. Ay, wala na may refill siguro ron. Kung ikaw lang yan ko. Sakpan. Asim. Mukhang asim. Asim kiling.
Ato na turon tingko. Kawan ko, sana ako ba ikaw takman. Ah, dito sa may sisyo. Sa may sisyo mo yatin na ako. Ang magkang niya pa. Wala ko lang sa Di kaya akong dungog, wala na yung sabutin. Ay, bawal na. Wala ka imong buhok. Ikaw lang sa kong ginagawa. Nang sa aslum at tebe. Kim nga, nang sa aslum. Wala ba na aslum challenge? Kim. Mag-iba challenge tabi. Ate. So, man, nakasukan ang tanan ka. Alam man, wala pa na lang ang asuka. Ikaw naman na to. Dito mo ka mangga? Hindi ka. Aslum mo nga na. Iwag dito kong mama, di mo ka bangga. Iwag mo kabugtukon. Uy, pero sabi niya, ba't tila-tilaan na lang ba? Tulog na po, tila ka po. Buang. Yeah. Nabing, nabing. Dali pa ko. Tuyok lagi kong payron. Amo lang na. Hana, wala. Wala akong Papa ng mangga. Hindi ko mangayo. Ni mangga. Ano sila? Busog sila sa kanila. Uy! Wala naman! Wala ko pa isa niya. Hindi ah. Kulot ang mangga. Mila kuya ako pinuloy. Oh, boss. Hindi ni Clarissa. Ate, mag-vlog. Oh, boss. Ate. Abas! Butang nimo, permi ra kaingon ana. Like, share, and subscribe. Ano mo, wala ko yung yarn.